What's up mga hanep? So may mission tayo ngayon ng hanep. Kasi haba na ng buko natin, no? Sa Pinas na natin yung papatabas. So ang mission natin ngayon, bumili ng bagong e-scooter. Si kuya na kasama ko at gusto niya ipatesting sa atin. Sakto, full charge na to. Gagamitin natin to. At ito. Tagal din natin din nakapag-vlog na nakasakay sa mga e-scooter, no? So wala tayong masyadong preparation ngayon mga kahanip. Simple lang naman to. Ito isang e-scooter na binili ni kuya. Parang China brand. Wala siyang brand eh. Binasa ko kanina yung... Ito. Sensya na isama. Ito yung manual niya kanina. Ito yung manual. Binasa ko. Parang wala. Wala talaga siyang brand. Pero mo nakalagay dito. Wala. E-scooter. Ito. So ayun. Susubukan natin. Hindi ko kasi siya ma-search sa internet kung ano ba talaga yung full spec nito. Kasi feeling ko yung nakasulat dito is copy lang. Kinopya lang nila to. Somewhere down the road. So ayan, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Magbibis na. Pero bis na tayo. Ito na yung pinaka-outfit natin. Susuotin lang natin to. At pasilip ko na sa inyo yung e-scooter. Eto yun, no. Yung e-scooter na susubukan natin. Parang ano siya, parang X8 na... Ano ba yun? 8X, 10X, yung mga ganun, yung series ng Falcon Peb. Subukan natin ito mga kaanip. Yan o, dapat green na to eh, para full charge na. Pero ito nakalagay o, taas o, 48 volts, 10A. So, mabilis to, malakas to. Siyempre, bago ang lahat. Kung bago ka lang sa channel to, huwag mo na rin kalimutan i-click yung subscribe button, hit the notification bell, like this video, at mag-comment ka na din kung gusto mo mga shoutout sa mga parating pa nating videos. Tapos, ito na lang ang gagamitin natin. At syempre ang mahiwagang mask. Alam nyo, nakalimutan ko dating mag-mask. Muntik na ako mapay ng 3,000. Buti na lang walang mga pulis no, kundi patay. Yes. Ting. Ang bigat pa. Tara na. So ito na, susubukan na natin. Tingnan natin ngayon kung saan tayo madadala nito. Let's go! Switch tayo sa GoPro. Tapos tingnan natin kung anong speed nito mga hanip. And we'll fly. Fly! And you're gonna find the sunshine here. So ayun na mga hanip. Nasa labas na tayo ng building. Dala na natin itong electric scooter ni kuya, ite-test drive na natin at switch na tayo sa GoPro. Let's go! Ewan ko, hanggang saan tayo dadalis ito mga kahanip. Bali yung speed lang kasi nung sa akin nasa 25. Ito mas mabilis to. Yan o, natakbo na ako ng 30 sa gear 2. Hanip tong scooter. So ang ruta ko ngayon, sisilipin. Oops, medyo maano pa yung preno. Mabigat siya, sa mabigat. Pero naka-pneumatic tire to eh. So tetestingin lang natin to hanggang Adidas, hanggang Abu Hail. Tas we'll see kung hanggang saan tayo dadali ng scooter na to. Inibago pa akong gamitin to mga kahanip. Pero sa gear 2 pa lang nga, ika nga, nasagad na ako ng 29. Gusto ko subukan yung 33 na speed ko mga kahanip. May gear 3 pa to. Kaya lang, hindi ko siya masagad kasi nga, hindi pa ako sanay. Magdagasa pa ako dito, yari pa ako doon sa may-ari. So, napapakwento na ako ng mahaba-haba. Ito nga pala, sinunbox kanina, dinala lang kanina sa bahay. Pinakisuyuan ako. Kinuha namin to online sa halaga 1,250 dirhams na lang. Dati atang 1,500. Tapos idinemo pa yan ni Kuya Pakistani, my friend. Too much customer service, my friend. Yan na yan ang ginawa niya. Habang ako naman mga kahanip, medyo naiilang ako dito kasi ang laki niya. So moving on, naghahanap lang ako ng pagkakataon mga kahanip. Pero mamaya sa Airport Road, ihaharurot ko to ng sagad. Kasi yun yung pinapasubok sa akin ni Kuya.
Nakakahiya nga kay kuya eh. Mas una pa akong gumamit sa may-ari. Hindi ko naman din masakin to eh. Wala lang, sarap lang nyo. Ito yung dati, pag M365 Pro na si Mia yung gamit ko, talaga sakay na sakay ako. Pero yun, nilakad ko nga kasi naiilang ako. Parang ang kapal masyado ng gulong nito eh. 10 inches pneumatic tire mga kahanep. Mas swabe talaga. Tsaka yung dalawang shock niya, may shock to sa una, may shock sa likod. Para ka talaga nakamotor. Ayun o, una sa likod. So nandito na tayo sa Adidas at ongoing yung sale at hindi anong pakay natin. Ito, so tinatesting natin. Natuwa ako dito mga kahanep kasi ito palang function itong susi. Ito siya. Tapos ano nila. Wow! So ayos, meron ka ng alarm para dito. Tara, ride na ulit tayo kasi sasagad ko to eh. Sasagad daw natin yung max speed. Let's go! Init! So ayun mga kahanep, no, pabalik na tayo. Ang naobserbahan ko lang dito, hindi siya kagaya nung M365 Pro na may ABS. So kapag binitawan mo yung brake o binitawan mo yung throttle, dire-diretso pa din siya. Hindi siya yung parang sa M365 Pro kasi may pipigil na agad, kaya isa lang yung brake nya. Yun yung isa ko pang na-observe dito. At kanina nga pala sumagad tayo ng 40 pa lang, 40 sa gear 3. Sanay naman tayo kasi nagmumotor tayo. Ang problema lang mga kahanep, S tuloy, is parang delikado. Especially for you. So hindi ko siya inaangat ng mataas pa sa 40. Lalo na't wala akong masyadong safety gear kundi helmet lang po. Sayang naman ang mga tattoo natin kung may gagasgas lang. Basta ride safely. Now we're heading towards Subway. Magdi-deliver lang tayo ng tsinelas ni kuya at doon tayo haharurot. Let's see. Buti lang, pinagbigyan tayo. Tsaka isa pang advantage is yung pneumatic tires nya. Hindi kagaya na sa Xiaomi ko nga. Pinaltang ko kasi ng matigas na tire. So ayan, approaching Laguna Lakers na po tayo. Heading towards Abuhay. Pwede ko naman siyang parampahin, pero dahil hindi nga to sa akin, hindi ko to pwedeng exhibition. Hanggang test drive lang tayo. At ayan na, ito na Emirates. Diyan yung Denata, dyan din yung PAL. Ayun yung mga ticketing booth. Takbong pogi na tayo, gear 3 tayo. Naka 27 na to, 34 going to 36. Sabi ko nga kanina 40 lang yung max ko. And I'm not going beyond it yet. I'm not going beyond it mga kahanep. Wala tayong gear at mahirap. Sabi ko nga kanina mga kahanep, ang pinagkaiba nga pala nito talaga sa M365 Pro is especially for you. Meron tong wala to nung ABS. Yung kusa kang titigil pag binitawan mo yung throttle. Ito pag binitawan mo yung throttle mo, wala, dire-diretso pa rin. So nasa preno nakasalalay. Kaya dapat doble ingat ka dito. Tsaka yung pneumatic tires nya, tsaka yung shock nya, naglalaro talaga. Ang galing yun, lumalaro. Talagang amazing. Unbelievable. Ito lang ang problema ko, kung kakasya ako dito sa makipot na to. Oo naman, kaya nga lang, dahil hindi sa akin tong scooter, is especially for you. Iingatan ko. Kasi nakiki-test drive lang. Pinagkatiwala to sa atin ni Kuya Emerson. Shoutout kay Kuya Emerson at Ate Analit for letting me test drive their scooter-oo. Pakal nga pala ng scooter nila is si Baby Kiefer. So ayan na kita nyo ba yan? Ayan yung Emirates Airlines Ayan yung aeroplano sasakyan natin.
Sa kaliwa naman, Mercedes-Benz. Grabe, miss ko talaga itong Dubai mga kahanip. As in, super miss. Basta, parating na pala yung Mrs. Agnes Special Shophouse sa Pilipinas. Suportahan nyo po. Lalo na kung taga San Pablo, Laguna kayo. Tuloy-tuloy lang ang vlog natin mga kahanip. And we're going down. Bababu. So ito si Kuya, ewan ko saan pupunta to. So ang isa ko pang napansin mga kahanip, talagang swabe ang pagmamaneho nitong scooter na to. Kung kayo dyan gusto nyo bumili nito, umorder lang kayo sa Kabayan UAE shop. At may paniguradong may mabibili kayo nito mga kahanip. For only 1,250 dirhams. Hindi po sponsored tong video na to ha. Baka lang gusto nyong bumili. Mas marirecommend ko to kasi sa Xiaomi M365 Pro when it comes to speed, shock, tsaka yung ano, you know, yung astiga ng dating niya oh. Mas mukha siyang panlalaki talaga oh. Pero sa salamin oh, brusko, hindi niya lang makikita. Well, basta abangan nyo na lang ang kwento namin ni Mia, what really happened and the story behind everything else. Grabe, solid. Lapit na tayo mga kahanip. Diretso na lang doon, pero dito tayo sa kabila, sa parking. Tsaka isa pa nga palang nangyari sa Dubai before is nagkakaroon ng hulihan. Buti na nagkaroon ng hulihan, kasi kung nagkataon nakabili ako ng scooter na tigpa 5,000 dirhams. Which is halos ganito lang din yun. Almost the same like this, my friends. And it's a very nice scooter. See that blinking taxi over there? I don't know the problem, my friend. I'm just driving safely. So ayun, malapit na ako sa Abuel. Kita-kita na lang tayo ha. Pagdating sa bahay, pag-usapan natin to. For the meantime, babiyahe muna nyo abang lingkod na hanap na vlogger. See you all at home. A few inches later. Siguro nagtataka kayo kung bakit naglalakad ako. And which is the downside of having pneumatic tires mga kahanip. Kasi nga, pag pneumatic, ayan, flat. Grabe, nabot ako ng flat dito sa Abuel. Hindi ko siya pwede sakyan. Kasi kung sa akin to, sasakyan ko to. Hindi sa akin. So dire-diretso lang ako. So ayun, yun lang yung risk mga kahanip. Pag naka-pneumatic tires ka, talagang yun. May nakinig na kasi agad ako kaninang parang nakabubog. Ewan ko nung tumama dito. Isang downside yun mga kahanip. Ngayon, dahil nga nasira natin yung interior, kagastusan pa tayo. Hindi kasi natin makita ba yung mga kasi hindi natin basta-basta makikita yung mga anong yan, mga pins or anything else. Well, kita tayo sa bahay. Hintay ko pa man di maggabi kasi nga doon iilaw to ng maganda, kaya alam mo ang negative. Well, ito na yung Abuel Canadian Hospital. At doon yung bahay nila kuya. So kita-kita na lang tayo mamaya sa bahay. Salamat. Nakakalungkot to ah. Grabe issues. So layover muna tayo dito. Kain muna tayo ng shawarma. Namamix natin at itong tubig. Kain. Iyon ko ba pa? Ngayon, pag itinulak yan, mag-alarm. So tatanggalin mo ngayon. Ayos. Eventually. And ayun na, nakabalik na tayo dito sa bahay mga kahanip, nakapag-bis na. So maraming salamat sa pagsama sa maikling test drive.
At nakapagkwentuhan na naman tayo. Kita-kita na lang tayo sa susunod uling video kung saan doon na natin totally i-review itong scooter na to. Based sa mga test drive, sa mga nakita natin, na experience natin. At doon natin tutuloy ang kwento. So maraming salamat. Kita-kita ulit tayo sa next episode. Don't forget to subscribe to my channel. Like the video, comment, and share nyo na din kung gusto nyo i-share. Maraming salamat. Sana nag-enjoy po kayo. Ito po rin si Gerard Agnes, ang inyong hanap na vlogger. Signing out. Peace you all and good night.